Boom! The tingles! Hello guys, dito sa tutorial na to tuturo ko kung paano mag-apply online sa NBI para dun sa mga hindi alam dahil pandemic ngayon. Ito yung video na to, huwag nyo i-skip yung video kasi para makita nyo step by step kung paano siya i-online at paano kayo magkakaroon ng schedule date sa NBI. Ngayon, simulan na natin. Punta tayo sa browser, Google Chrome or any browser na gusto nyo. Search lang natin NBI website. Lalabas dyan yung nbi.gov.ph. So, click natin yan. So, pagdating nyo sa baba, meron nakalagay dito get renewal NBI clearance sign up. Click natin yan. Yan. Bali, agree lang natin to para sa content nila. Ngayon, close muna natin yan kasi dyan lang yan sa mga first time applicant. And magkikreate kayo ng account dito sa baba. Kung meron ka ng previous na kakuha ka na dati, pwede nyo siyang i-check. Kung wala naman, register kayo ng pool. Ngayon, dahil meron ako, NBI natin, yung NBI na ID nandito sa screen, ipapop up ko yan. Ayan. Ayan, pag naka-register na kayo, pwede na kayo mag-login. Dahil naka-register na ako, magsa-sign in na ako. Ngayon, ganito yung pag naka-sign in ka na. Bali, nakikita na dito. Ayan, pwede ka renew applicant. Dito yung pinaka details ko. Ayan. Ngayon, pag naka-apply na kayo, naka-register na kayo, pwede na tayo mag-apply for a clearance. Ayan. Bali, merong type of ID hinihingi. Ayan. Nandito na ho lahat. Birthers ID, passport, UMID, PRC, birth certificate, PSA, pwede rin ho. Bali ho, aking ginamit ko yung driver's license ko. Ito yung ID number ng driver's license ko. Agree lang ho tayo dyan. Ayan ho. Close. Bali, sa akin Tagaytay kasi medyo malapit kami sa Tagaytay. Bali ho, ang schedule nila is wala sila ngayon July 2020. Ngayon po next month tayo, move natin ng month, and makapapansin nyo ang dami niyang slot. Pwede na kayo mamili kung anong day kayo gustong pumunta. May AM ho, may PM, AM, PM. Pag oras na maklik nyo na yung slot na gusto nyo, bababa lang tayo dito. Yan ho, yung mga natin, bank over the counter, online bank, kung gagamit kayo ng ATM. Kaso pagdating dito sa ATM, wala po silang Metro Bank. Napansin natin na proceed natin, wala po silang Metro Bank. Available lang nila BDO at RCBC. Kung meron naman kayong ibang Union Bank, pwede rin ho.
BPI, pwede rin po. Ang Metrobank lang po ang wala dito. Kaya po, mahihirapan tayo dyan. Kasi Metrobank po yung gamit ko. Ngayon po, kung wala kayo, pwede kayo sa outlets. Pag nag-proceed kayo dyan, may reference number na ipapakita. Pati yung mobile app, pwede rin ho kayo. Magpapaload lang kayo dito sa i-download nyo lang yung apps na to sa Google Play Store. Kung magpapaload lang kayo dyan, tapos pag meron ng load yung Bayad Center mobile app nyo, pwede nyo na siyang kunin yung code dito, tapos mababayaran na siya. Ngayon, kung outlets kayo, may lalabas siyang parang ganito, katulad na rin ho yan, same lang sila ng 7-Eleven. Bali ganito yung transaction nya. Yan, pag na-apply nyo na online, ganyan po yung kakalabasan nya. Pending pa ho siya kasi hindi ko pa nababayaran. Pag nabayaran na siya, ito lang po yung papakita nyo, reference number, tapos magiging status nya pagbayad na siya is paid na siya, paid. Bali multipurpose yung pinaka natin, kasi para magamit natin siya, makikita nyo yung schedule ko ng date, August 06, 2020, 12. Bali ang kinuha ko po ay AM. Yun po. Bali dyan na po nagtatapos ka na mag-apply. Sana makatulong ako sa inyo. Maraming salamat. Boom!